Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito na itago na lang natin sa pangalang Sigma. Taong 1970, Tondo at sa Palimbang, Sultan Kudarat. Magandang araw sa iyo, Pinuno. Hindi si Sigma ang nagpadala ng kwentong ito. Anak ako ng isa sa mga kaibigan ni Sigma. Pangalan ng tatay ko, Rafael. Nasubaybayan ko ang buhay ni Sigma dahil palagi niyang dinarayo ang tatay ko. Nag-iisang kaibigan niya lang kasi ito. Literal, Pinuno. Gabi-gabi noong panahong nabubuhay pa yon. Palagi yon sa amin. Hindi lang yun nagpapakita kapag araw ng Biyernes, Sabado o Linggo. Pero may mga pagkakataon naman na pumupunta pa rin siya. Tapos lahat ng kwento niya sa pang-araw-araw iba-iba. Kaya willing-willy talaga akong nakikinig sa kanya. May mga nauulit mang kwento, pero nakakalibang pa rin pakinggan. Sisikapin kong ibahagi ang buong buhay ni Sigma dito sa channel mo. Hindi ko may papangakong isang kwento lang to kasi mula edad 15 anyos ako hanggang mag-18 anyos ako, nasubaybayan ko ang pagkukwentuhan nila ng tatay ko. Natigil lang yon nung namatay yung tatay ko sa sakit sa atay. Pero ibang kwento na yan. Simulan na natin ang kwento ni Sigma. Hindi ko na alam ang eksaktong taon, Pinuno Pero simulan natin sa taong 1965. Nasa edad 15 anyos si Sigma nito. Isang batang palaboy sa Tondo, basag ulo, walang takot at sadyang napakayabang. Kaya naman ganito ang pag-uugali niya dahil maagang namatay ang kanyang mga magulang. Bakit namatay? Alam ko karamihan sa inyo alam to. Nasa parte ng pier sa Tondo maraming mga magnanakaw sa mga dumaraang truck doon. Yon ang trabaho ng mga magulang ni Sigma. Alam naman natin na kapag gumagawa ka ng masama, meron niyang balik. Namatay sa malagim na aksidente ang parehong magulang ni Sigma. Pareho itong nasagasaan. Hindi rin alam ni Sigma ang buong detalye ng pangyayari dahil yun lang ang sinabi sa kanya ng lolo niya. Magmula ng araw na yon, hindi na nakontrol ang ugali ni Sigma. Sa pagtagal ng panahon, siya at ang lolo na lang niya ang nagsama. Hindi naman siya gaanong pinapakialaman ito. Gawa ng nakatuon ang atensyon nito sa pangtatawas ng mga kapitbahay nila o minsan ng mga dayo. Yun ang hanap buhay ng lolo niya. May mga alam din kasi yun pagdating sa mga aral ng kanan. Yun nga lang wala yung mutya, medalyon, trabungko o kung ano. Purong libreta lang at mga buhay na salita ang tanga nito. Yon ang akala ni Sigma. Pero ang hindi niya alam, meron pala itong pinakatago-tagong gamit na ultimo siya, gabay niya at mga nakapalibot na espiritu sa lugar nila ay pinagbabawalan siyang gamitin. At yon ay ang tinatawag na aral ng tiyor. Bigyan ko lang kayo ng konting background, Pinuno. Alam ko maski ikaw hindi pa naririnig ang tungkol sa aral na to. Nabanggit mo na sa channel mo ang aral ng Metatron, Ox na Kidlat, at iba't ibang matataas na aral na alam natin na sa panahon ngayon, napaka-imposible ng matangan. May isa ka pang aral na hindi nabanggit, Pinuno. At ito nga yun, aral ng tiyor. Kung kay Metatron malulusaw ang buto mo, sa OX malalagasan ka ng ngipin. Dito sa tiyor, mapapayanig mo ang mundo. O hindi naman kaya ikaw mismo ang wawasak nito. Alam ko, parang Dragon Ball na o kung anong anime ang tunog nito. Maski nga ako natatawa pero hindi. Totoo ang tiyor, Pinuno. Malaking patunay niyan ay si Sigma. Ayon sa kanya, kapag nakumpleto mo na ang 99 na pangalan ng tiyor, yun na ang huling salitang pwede mong banggitin. Kasi nga matik, kapag nagunaw ang mundo, pati ikaw mamamatay na.
Nagsisimula pa lang ako sa kwento ko, Pinuno. Pero parang ang hirap ng paniwalaan talaga. Pero sige, balik tayo sa kwento. Isang hapon, galing ng labas itong si Sigma. Naabutan niya na umiinom ng gin ng lolo niya kasama ang isang matanda habang meron itong tinatawas. Nung makita siya nung matanda, nagulat yun. Oh, Sigma, grabe, ang laki mo na. Huling punta ko rito, bulinggit ka pa. Kumusta ka? Hindi mo na ba ako natatandaan? Kapatid ako ng lolo mo. Ako si Miguel. Napakunot ang noo ni Sigma. Kasi sa tanang buhay niya, hindi niya pa nakita ang matandang yon. Biglang sumingit yung lolo niya. Ay nako, hindi ka na maaalala niyan. Huling punta mo rito, nasa edad 3 anyos lang yan eh. Ay, teka muna sandali. Tinitingnan ko itong resulta ng tawas. Nang masipat ng lolo niya ang resulta, nakita niyang kulay itim yon. Tapos sabog na sabog yung pagkalat ng kandila at halos mas malaki pa yon ng 2 ulit sa palad niya. Di ba, kandila kulay puti. Paano nangyari na naging kulay itim yung sabog na yon? Tapos yung tubig din na ginamit ng lolo niya, malinis. Iho, magtapat ka nga sa akin. Meron ka bang pinuntahang lugar? Tapos kumain ka roon? Oo, tatang. Doon ho sa Tayuman. May birthdayan kasi akong pinuntahan doon eh. Pero, nakaraang linggo pa ho yun. Inihaw na tenga ng baboy yung kinain ko noon eh. Kaso, sunog na sunog. Doon lang naman ho ako kumain ng iba. Ng ibang araw ho, doon na lang ako kumain sa bahay namin. O sige. Iipit mo muna to sa ilalim ng una na ginagamit mo sa pagtulog at balikan mo ako kinabukasan. Matapos nun umalis na ang binata at nag-abot ng konting donasyon. Yun na rin ang huling pasyente ng lolo niya kasi nga may bisita. Ilang minuto ang dumaan pagkaalis ng binata. Nabanggit ng lolo niya na biktima ng aswang yun at hindi basta-bastang ordinaryong aswang. Mataas na antas ng aswang na nakatira sa mga ilog na marurumi at yun ay tinatawag na lubon. Maaaring napagtripan lang nila yung binata. Base kasi sa lolo ni Sigma, sobrang linis ng aura at mabait talaga yung binatang yon. Siguro gusto nilang dumihan o lasunin yung kaluluwa. Kapag nagtagumpay ang mga lubon sa balak nila, hahanap-hanapin na ng binata yung sunog na tenga ng baboy na nakain niya hanggang sa tuluyan na lang yung mamatay ng walang dahilan. Pero ang totoong sanhi ng pagkamatay nito, inuunti-unti na ng mga lubon ang laman loob nun hanggang sa kusa na lang bumigay ang katawan nito. Nang marinig ni Sigma at ni Lolo Miguel ang sinabi nito, tawang-tawa naman si Lolo Miguel. Lubon? Mataas na uri? Hay nako, ikaw talaga, Narciso. Kung ano nung sinasabi mong kalokohan. Paano naging mataas na uri sa iyo ang lubon? Isang banggit mo lang ng pangalan ng tiyor. Tsak na. Ay nako, yang bibig mo talaga ang hirap makontrol. Pasensya ka na. Nagtaka si Sigma kasi halatang halata naman na pinigilan ni Lolo Narciso niya ang pagsasalita ng Lolo Miguel niya. Dahil dyan, hindi na siya nagdalawang isip na magtanong. Lolo, bakit naman pinigilan mo si Lolo Miguel? 3 lang naman tayong nandito. Kung may sikreto kayo, dapat alam ko rin yan, di ba? Kasi pamilya tayo eh. Oo naman, Sigma. Pamilya talaga tayo. Pero ang gusto ko bago mo malaman ang tinatago kong sikreto, ipangako mo na palagi mo kong sasamahan dito sa bahay natin. Lalabas ka lang kapag papasok ka sa paaralan
o may mga bibilhin kang bagay. Nasa edad 15 ka na at magdi-16 na. Tama na ang edad mo para turuan kita. Ano apo? Pumapayag ka ba? Ha? Paano naman po yung mga kaibigan ko? Paano kapag may gulo na kailangan nila ako? Hindi ko na po ba sila tutulungan? Ako pa naman po ang inaasahan ng grupo namin. Siyempre tutulong ka pa rin. Mga kaibigan mo yun eh. Hindi ba ang sabi ko, kapag may nangangailangan ng tulong mo, huwag na huwag kang magdadalawang isip na tumulong. Yan ang batas ng ating pamilya. Ilang dekada na natin na pinanghahawakan. Biglang lumaki ang mata ni Sigma sa mga narinig niya. Tuwang-tuwa siya nun kasi parang wala namang magbabago kapag pumayag siya sa kasunduan nila ng lolo niya. Sige ho, lolo. Payag na ako. Ano po yun? Ano po yung sikreto ng pamilya natin? Tumayo ang lolo niya at pumasok sa kwarto nito. Pagbalik nito ay may hawak na itong isang napakaliit na libreta na kulay pula. Ito lang naman yun, apo. Yung libreta na palagi mong nakikita sa altar natin. Biglang lumuhod si Lolo Miguel sa harap ni Lolo Narciso habang nakapikit ang mga mata, nakataas ang ulo at parang nagdarasal sa simbahan. Naririnig ni Sigma na humihingi ito ng tawad, nagdarasal ng mga papuri at may dialekto ito na binabanggit ng paulit-ulit. Habang ginagawa ni Lolo Miguel yan, parang niyayakap si Sigma ng isang buong tipak ng yelo. Sobrang lamig talaga nun. Ginaw na ginaw siya ng walang dahilan. Nang biglang nagsambit si Lolo Narciso ng, Miguel, Legune Rahimdu ini. Sumagot si Lolo Miguel ng, Santo Espira, Nud Obrasta. Yung mga dialektong binanggit pinuno, wala yan sa kahit na anong lengguwahe natin sa mundo. Pero ang ibig sabihin yan, Miguel, pakawalan mo ang espiritu sa loob mo. Tapos yung sinabi naman ni Lolo Miguel, sentro ng aking kaluluwa, umayon ka sa banal na agos. Pero pinuno, hindi yan 100% accurate. Pero sa pagkakatanda ko, yan yung palaging binabanggit ni Sigma sa tatay ko. Balik tayo sa kwento. Matapos magpalitan ng mga salita yung dalawang matanda, bigla namang uminit ng sobra yung paligid. Wala siyang ginagawa na kahit na ano pinuno, pero yung pawis niya grabe na sa pagtulo sa katawan niya. 5 segundo lang ang lumipas. Bumalik sa normal ang lahat. Hingal na hingal si Sigma nun. Lolo Narciso, ano pong nangyari? Bakit paiba-iba yung nararamdaman ko? Nasisiraan na ho ba ako ng ulo? Yan ang isa sa mga sikreto ng ating pamilya, apo. Ito, ang libreta ng aral ng Teor. Iniabot ni Lolo Narciso ang libreta na yon kay Sigma. Paglapat na paglapat nun sa kanyang palad, pakiramdam niya may tumusok sa magkabilang balikat niya na 2 sibat. Tumigas yun ng sobra tapos ang hapdi. Inalis naman kaagad ni Lolo Narciso yon kasi bakas talaga sa mata ni Sigma na hirap siya. Pinasipat siya ng lolo niya sa libreta. Nakikita mo ba kung ilang pahina ito, apo? Nakadilat pa rin ang mga mata ni Sigma at gulat na gulat sa mga nangyari. Teka lang, Lolo. Yun nangyari sa akin kanina. Parang kakaiba yun eh. Ngayon ko lang naramdaman yun. Ano bang meron sa manipis na libreta na yan? Tsaka parang 10 pahina lang naman yan eh. Bakit ho ganun, Lo? Ang galing mo, apo.
10 pahina lang ito. Pero alam mo ba, na ang 10 pahina na ito ay isang pangalan lang ng Teor? Ha? Isang pangalan sa 10 pahina? Teka lang, Lo. Posible ba yun? Nako, oo naman. Unang pangalan pa lang yan. Sa kwarto ko may mga nakikita ka pang iba't ibang libreta, hindi ba? Yung iba ron pangalan. Yung iba ron panlilin lang na libreta. Sa pagtagal mauunawaan mo rin. Pero sa ngayon ito na muna. Bukas pagbalik ng binata, pakinggan mo ang magiging talakayan namin. O siya, kumain ka na ng hapunan. At nang masimulan na natin ang kwentuhan, at tatalakayin ko sa iyo ang mga dapat at hindi mo dapat malaman. Lumipas ang gabing yan. Maraming nalaman si Sigma tungkol sa kanilang pamilya. Kinaumagahan, ganadong-ganado na si Sigma. Kasi makakasaksi na naman siya ng kakaiba eh. Alam niyo naman kapag mga binata, di ba? Sabik na sabik yan. Hindi pa man nagtatanghalian, nagpaalam na si Lolo Miguel niya na pupunta na ito sa Sultan Kudarat. Bago yun umalis, ibinigay ni Lolo Narciso sa kanya ang 2 libreta na kulay asul. Nagpaalam na si Lolo Miguel kay Sigma at sinabing magkikita sila sa Sultan Kudarat. Bahala na ang agos ng panahon kung kailan yun mangyayari. Ipagdasal mo ako, apo kong Sigma. 2 pangalan ang dala ko. At hindi ko alam kung anong pwedeng mangyari sa akin. Bantayan mo ang Lolo Narciso mo. Mahal na mahal ka niyan. Paalam, apo ko. Nagulat naman si Sigma kasi aalis lang naman yun eh. Bakit may mga ganong salita pang binitawan? Hindi niya na yun pinansin. Baka nagdadrama lang kasi. Matanda na eh. Lumipas ang buong araw. Pagsapit ng gabi, may katok ng katok sa bahay nila. Nagmamadali yon. Tapos ang lakas ng kalampag sa pinto. Pagbukas ni Sigma, nakita niya yung binatang nagpatawas kahapon sa lolo niya. Buluwak ng buluwak yung laway sa bunganga nun habang pasan-pasan ng isa pang lalaki at yon ay ang tatay niya. Tinulungan niyo ni Sigma para paupuin sa bangko nila. Nang makita naman yon ng lolo niya, sinipat-sipat nito yung mukha ng binata. Oh, magaling na yan. Teka, Kumuha yun ng tubig, tapos bumuklat lang ng isang pahina doon sa pulang libreta. Wala nang ihip-ihip. Literal na buklat sara lang. Tapos nun, inabot na niya yung tubig sa binata. Pagkainom nito, isang malakas na suka ang pinakawalan nun. Alam niyo yung laman ng suka? Puro karne na may makakapal na buhok. Alam niyo yung buhok ng daga? Ganon na ganon tapos gutay-gutay na karne. Pagsuka ng binata, pakiramdam niya binuhusan siya ng malamig na tubig. Parang bagong ligo. Ayun na, nakakilos na ng normal yung binata. Tapos yung resulta ng tawas nito na naipit sa ilalim ng unan, dinala niya roon na durug-durug na. Laking pasalamat naman ng pamilyang yun sa kanila dahil natapos na rin ang kanilang problema. Inabutan sila nito ng kakarampot na pera bilang donasyon. Ayos lang naman yun sa lolo niya. Kay maliit, kay malaki, ang importante nakatulong siya. Pagalis ng pamilya ng binatilyo, inabisuhan siya ng lolo niya na bumili ng isang supot ng asin, pamintang buo, at isang taling sitaw. Akala tuloy ni Sigma magluluto sila. Kasi ang sarap nun, di ba? Tipong adobong sitaw. Pagbalik niya galing tindahan, inutusan siya ng lolo niya. yung asin tunawin mo sa isang tabong tubig. Ibabad mo rin yung sitaw. Tapos yung mga pamintang buo, amin na. Ipinasok yon ng lolo niya sa kwarto nito. Makalipas ang 10 minuto,
Lumabas yon. Gulat na gulat itong si Sigma. Kasi yung mga paminta, di ba maliliit lang yon? Naging kaholin yung laki. Tapos yung sitaw sobrang tigas na kulay puti. Parang tali na yon na pwedeng pamalo. Kasunod na inabot ng lolo niya ay yung libretang pula. Oh, basahin mo dyan sa labas ng bahay natin. Malay mo, swertihin ka at walang manggulo. At ako naman na po iinom na muna. Pampainit ng katawan. Medyo naguluhan si Sigma. Ano lo? Swertihin ako na walang manggulo? Bakit naman ho? Ngumiti lang yung lolo niya. Tapos nagbukas na ng alak at sumilip sa bintana. Gusto sana ni Sigma na doon na lang sa loob magbasa. Kaso lang, nung nahawakan niya yung libreta, sobrang init ng pakiramdam niya. Kaya lumabas siya at nagpahangina. Habang nakaupo sa bangkito, sinipat-sipat muna ni Sigma yung libreta kung ano bang meron doon. Bakit yung una niyang naramdaman nung nahawakan niya yon, nawala. Hindi na lang niya pinansin. Pagkabukas niya ng libreta, biglang may pumintig sa loob ng sistema niya. Hindi niya masundan kung puso ba niya, bituka, atay, bato. Basta, may pumintig Unang pahina ng libreta, blanko. Sumunod na pahina, blanko pa rin. Hanggang sa naubos na niya ang lahat ng pahina, wala pa rin siyang nababasa. Tumingala siya. Kasi akala niya bukas pa yung bintana kung nasaan yung lolo niya. Pero wala na yun doon. Ang sabi niya sa sarili niya, si lolo talaga Binigyan ako ng libreta na wala namang nakasulat. Ano namang Natigilan siya sa pagsasalita niya nang biglang dumilim ang buong paligid. Sa lugar kung nasaan siya wala nang kailaw-ilaw. Di ba sa Tondo, halos magkakadikit lang yung mga bahay. Magkaganon man dapat brown out. Pero sa estado ni Sigma, wala talagang ilaw. Bahay lang nila yung meron. Tapos kulay dilaw pa na mahina. Kasi yung liwanag, nanggagaling lang sa uwang ng bintana. Inikot niya ang kanyang paningin. Hindi niya makita yung maigsing hagdanan nila paakyat. Hahakbang na sana siya nang may marinig siyang, Hay, bakit ikaw pa? Bakit sa'yo pa? Hindi nag-iisip yung matanda. Bata, walang muwang, madali ka naming mapapatay. Kung hindi lang sana ginalaw ng lolo mo yung magiging kalahi namin, edi sana masaya kang naglalaro sa kalsada kasama ang mga kaibigan mong peste rin. Diba? Napalingon si Sigma sa nagsasalita. Nakita niyang matipuno ang katawan nito. Tapos yung mata dilaw na dilaw yung kulay. Sa sobrang tingkad nga ng kulay ng mata nun, halos yun na yung nagbibigay ng liwanag sa paligid. Hindi naman natakot si Sigma. Kasi nga tingin niya ordinaryo lang Kaya kinausap niya ng kaswal. Ano yan kuya? Bakit? Wala naman ako atraso sa inyo Baka nanakawan kayo tapos sa akin nyo binibintang Nagbago na ako. Gumilid yung ulo ng lalaki. Parang nagtaka Nakaw? Alam mo ba kung anong sinasabi mo? Yung lolo mong pakialamero, ikaw ang inalay sa amin para mapawalang sala siya sa pakikialam niya sa aming angkan. Bago ka namin patayin, ano ang pangalan mo? Kuya naman, magkalugar naman tayo Baka mamaya kapag nakita mo si lolo, bigla siyang sinakal ng napakabilis ng nilalang. Ramdam na ramdam ni Sigma na talagang papatayin siya nito. Buti na lang, aksidente niyang natapon yung mga paminta.
Pagsaboy nun sa balat nung nilalang, nakita niya na naglikha yun ng butas. Biglang napabitaw yung nilalang sa kanya. Kitang-kita ni Sigma na yung mga butas nun sa katawan, parang mga nagbabagang uling. Pagpag yun ang pagpag sa braso niya habang sinasabayan ng mga paghiyaw. Ilang segundo lang ang dumaan, yung buong braso nun nalaglag sa lupa. Traitor! Traitor! Muling tumakbo papunta sa kanya yung nilalang. Pero sa pagkakataong ito, pansin ni Sigma na yung isang kamay nun nakakorteng parang kutsilyo na. Kaya ang ginawa niya, buwelo siyang tatakbo. Nung tatakbo na sana siya, biglang bumukas yung bintana nila. Oh, bakit ka tatakbo? Yung puting sitaw, subukan mong ihataw dyan. Napatingin si Sigma sa hawak niya. Wala nang isip-isip, sinunod na niya ang lolo niya. Paghataw na paghataw niya nito sa nilalang, literal, naging isang tumpok yon ng abo. Matapos nun, pakiramdam ni Sigma hinang-hina siya. Tapos yung bintana kung nasaan yung lolo niya, sobrang labo na sa paningin niya. Hindi na niya namalayan na hinimatay na pala siya. Pagmulat ng mga mata niya, sobrang liwanag. Halos wala siyang makita kundi purong liwanag. Apo, bangon na. Isang buong araw ka nang nakahiga dyan. Biglang bumalik sa normal ang paningin ni Sigma nung marinig niyang magsalita ang lolo niya. Lo, anong nangyari? Ay, teka lang. Lo, sisilip ako sa labas. Pagtingin niya sa labas, normal na normal yung buong paligid. Ang naiwan lang doon, yung bangkito na inupuan niya. Takang-taka si Sigma. Lo, teka lang. Naguguluhan ako. Hindi ba kagabi may mama na gustong pumatay sa akin? Tinatakot pa nga ako eh. Tapos yung... Ano yun? Yung sitaw. Pagpalo ko, Lo, naging tumpok ng aboy. Yung parang sa sigarilyo. Habang nagsasalita siya, nakatingin lang sa kanya ang lolo niya habang nakangiti. Apo, alam ko hindi ka maniniwala sa sasabihin ko. Pero yung kaharap mo kagabi, yun ay isang aswang. Alam mo naman na siguro na hindi yun panaginip, hindi ba? Kapain mo ang leeg mo. May bakas ng sakal dyan. Yung kalat na sinasabi mo, nasa ibang lugar na yon. O kung tawagin ng iba, dimensyon. Ho? Ibang dimensyon? Teka Lo, naguguluhan talaga ako eh. Hindi ko maintindihan. Pero pakiramdam ko talaga, Lo, totoo lahat yun eh. Oh, hindi ba kakasabi ko lang? Hindi yun panaginip. Huwag kang mag-alala, Apo. Simula pa lamang yan. Marami ka pang haharaping ganyan. Lalong-lalo na tangan mo na ang unang pangalan ng Tiyor. Pero Apo, yung nangyaring yun, hindi yun parte ng pagsubok, ha? Yun ang pinuno ng mga aswang na tinatawag na lubon. Pinuno kagad ang napatay mo. Magaling. Sa susunod na magkapasyente ako, gusto ko ikaw na ang gumamot. Mula rin sa araw na ito, ituturo ko na sa iyo ang lahat ng alam ko. Naguguluhan man, sumang-ayon na lang si Sigma sa mga sinabi ng lolo niya. Kung tutuusin, sobrang saya niya talaga. Kasi sa buong buhay niya, hindi sumagi sa isip niya na makakapatay siya ng isang aswang. Pero nung unang araw niya, di pa rin talaga siya naniniwala. Magmula noon, nagsimula na silang mag-aral ng lolo niya. Wala siyang ibang pinag-aralan, kundi ang isa lang. At yun nga,
yung unang pangalan ng Tiyor. Grabe no? Isang pangalan pa lang pero kailangan pang pag-aralan. Lumipas ang 5 taon. 1970 na. Nasa edad 20 anyos na si Sigma. Sobrang galing na niya pagdating sa unang pangalan ng Tiyor. Siya na rin ang inaatasan ng lolo niya na manggamot sa lahat ng nagiging pasyente nito. Saglit niya lang yung ginagamot lahat. Tapos yung ugali niya nung bata pa siya, sobrang layo na sa pagkatao niya. Lo, papayagan niyo ho ba ako kung sakaling pumunta ako ng Sultan Kudarat? Hindi ko alam, Lo pero meron sa puso ko na nagsasabing pumunta ako ron para sa pangalawang pangalan ng Tiyor. Ano ka ba, Apo? Malamang andun yung pangalawang pangalan. Ando doon ang Lolo Miguel mo eh. Ikaw talagang bata ka. Sabihin mo lang kung gusto mong pumunta ron. Wala namang problema eh. Pero bago tayo pumunta ron, gamutin mo muna si Aling Yengi. Sobrang taba ng hita nun. May naapakang pulang duwende sa likod ng bahay nila. Si Aling Yengi? Di ba Lo, sa may bandang pier nakatira yun? Oo. Abangan mo kapag nagtinda ng balut. Gabi ka pumunta. Kasi narinig ko, may pamilya rin ng aswang doon. Bagong luwas galing probinsya. Yung mga manok tsaka mga aso nila uteng, patay lahat. Naku Lo, medyo mahihirapan ako dyan. Huling tapat ko sa mga yan, 15 anyos pa lang ako nun eh. Nagkaroon man ako ng mga kalaban, nakasapi pa sa mga pasyente natin. Paano kapag pisikalan na, Lo? Manalo kaya ako dun? Tsaka nung huling kaharap ko yun, parang tinulungan niyo pa ako nun, di ba? Aba, ewan ko sa'yo. Ikaw may tangan ng unang pangalan tapos tatanungin mo ko. O ano nga, ngayong gabi mo na ba gagamutin? Para malaman ko na makaalis na tayo rito. Sige Lo, susubukan ko na. Pero magdadasal muna ako Lo. Buong araw na ho, para siguradong kargadong-kargado ako. Oh, tama yan. Humiling ka na galing sa iyong puso. Hindi ka pagdadamutan ng Panginoon sa mga nais mong mangyari. Pagtungtong ng 9:00 ng gabi, sinilip ni Sigma ang kwarto ni Lolo Narciso. Pero tulog na to. Lasing eh. Huminga siya ng malalim. Sige, kaya ko to. Aling Yengi, gagamutin kita. Manong Uteng, igaganti ko kayo at huhulihin ko yung mga aswang na namemeste sa inyo. Paglabas ni Sigma ng bahay nila, wala siyang dalang kahit na anong armas. Libreta niya lang. Habang naglalakad, patuloy pa rin siya sa pagdarasal. At kahit nga nakasakay na siya ng jeep, nagdarasal pa rin siya. Pagdating niya ng Delpan, naglakad kaagad siya sa pwesto ni Aling Yengi. Nakita niya na hirap yung nakaupo at hinihilot-hilot nito yung hita niya. Aling Yengi, kumusta ho kayo? Teka, Sigma? Oh, ba't ngayon ka lang ulit napadpad dito? Ang laki mo na. Ang lapit-lapit mo lang dito ni hindi mo man lang kami kinokumusta. Ako? Eto, nagtitinda pa rin. Pero ang sakit ng paa ko Baka sa sakit ko rin to na diabetes. Oh, napapunta ka. Pinapunta ka ba ng lolo mo? Hindi na rin kasi nagagawi dito yon. Nahihiya naman akong pumunta sa inyo kasi malaki pa ang utang ko kay Manong Miguel Pasensya na po kayo Pero pinapunta ako ni Lolo. Ang sabi niya nga ho sa akin, magang-magana yung hita ninyo. Buti nga ho nakakapagtinda pa kayo. Hay nako, wala naman akong pagpipilian. Alam mo naman marami akong anak. Pero ang galing
Talagang nanggagamot ka na? Mana ka sa lolo mo. Ito nga anak, ang sabi nung una kong napagtanong ang manggagamot, may sagi raw ako o naapakan. Sinunod ko naman lahat ng bilin niya. Nagbigay ako ng candy, mga barya, nakiusap na rin ako. Pero parang lalong lumalala eh. Tingnan mo nga ito anak oh. Sige ho, Aling Yengi. Pero mas maganda ho sana kung doon na lang tayo sa bahay ninyo. Malapit lang naman po yun, di ba? Dahan-dahan silang naglakad pabalik ng bahay ni Aling Yengi. Ilang metro lang naman yun mula sa pwesto kung saan siya nagtitinda ng balut. Pagdating nila doon, nakaramdam kagad si Sigma ng pangingilabot sa batok niya. Bukod pa ron, parang may maliliit na kamay ang kumakalmot sa balat niya. Hindi naman masakit, pero alam kaagad ni Sigma na sobrang lakas ng nagambala ni Aling Yengi at hindi ito madadaan sa alay o pakiusap. Kaya gumawa siya kaagad ng hakbang. Aling Yengi, upo ho kayo saglit. Tapos kayo, tol, alalayan niyo ang nanay niyo, ha? Sumang-ayon naman ng lahat sa sinabi niya. Matapos nun, inilapat ni Sigma ang kamay niya sa ulo ni Aling Yengi. Pagdikit ng palad niya, bigla itong bumagsak. Buti na lang nakaalala yung dalawang anak niya sa likod. Nanigas ang buong katawan ni Aling Yengi. Unat na unat talaga. Hindi nga makadiretso yun dahil sa sakit ng hita niya, di ba? Nang may biglang nagsalita. Ikaw? Anong ginagawa mo rito? Hindi ka namin ginagalaw. Kaya huwag kang makialam. Pinilay ako ng mataba na to. Kaya dapat pilayin ko rin siya. Mahina ka, bata. Hindi mo ako mapapakiusapan. Nadidikitan nga kita eh. Pwede kitang pilayin, pero hindi ko ginawa. Nakatitig lang si Sigma habang nagsasalita yung nasa loob ni Aling Yengi. Nakakatakot, no? Ang lakas mo pala. O ano? Papalayain na ba kita dyan? Kasi sabi mo, hindi kita kaya eh. Dapat lang. Oo, pakawalan mo na ako. Baka kung ano pa ang gawin ko sa'yo. Hari ako ng mga pulang duwende rito. Alam mo kung anong sagisag ng mga pulang duwende? Digmaan. Oo nga no. Tama. Kapag mga pula pala, kayo yung matatapang. Tapos walang kinakatakutan, tama? O sige. Ayan, kumawala ka na. Buti naman. Teka, ba't hindi ako makaalis? Ang sikip. Para ako sinasakay. Anong ginagawa mo? Teka, wala akong ginagawa. Pinapaalis na nga kita dyan eh. O sige na, alis na. Sinungaling. Anong ginagawa mo? Bakit ako umiiyak? Hindi ko gustong umiyak. Hindi na rin kita nakikita. Asan ka? Ang dilim. Isipin mo to, duwende. Wala pa akong ginagawa. Pero mararamdaman mo kung papaano ka unti-unting mapupunta sa karimlan. Unti-unti ring hihina ang boses ko sa pandinig mo. Hanggang sa bigla ka nalang mawawala. At alam mo kung saan ka pupunta? Doon sa taas. Magpapalutang-lutang ka sa kawalan. Habang buhay. Nga pala, bago ko mawala sa pandinig mo, ang gamit ko, unang pangalan ng Tiyor. Ingat ka sa paglalakbay, kaibigang duwende. Ha? Ano? Ang Panginoong Tiyor. Dapat sinabi mo kaagad. Patawa.
Sige na, bitawan nyo na ang nanay nyo. Kumuha kayo ng tubig. Dahil uhaw na uhaw yan mamaya pagbalik niya sa katawan niya. Isa, dalawa, balik. Ang sakit ng ulo ko. Anong nangyari? Aray, teka. Parang may mga sumusundot sa hita kong maga. Ano ang nangyari? Tubig. Anak, pahingi ako ng tubig. Matapos uminom ni Aling Yengi, nagkukumahog itong pumunta sa banyo kasi ihing-ihi na siya. Paglabas niya galing banyo, maniwala kayo o hindi, yung hita niyang magang-maga, naging kapantay na ng normal niya na hita. Nagtatatalon si Aling Yengi sa sobrang tuwa, gawa ng 3 linggo na niyang iniinda ang karamdamang yon. Matapos mapagaling ni Sigma si Aling Yengi, pumunta siya sa likod ng bahay para tuluyan ng gibain yung kaharian ng mga duwende doon. Wala namang nagawa ang mga nilalang kasi patay na ang kanilang hari. Sumuko na rin silang lahat kay Sigma. Hindi na rin nagtagal si Sigma sa bahay na yon dahil ang pinakapakay niya talaga doon at ang nagbibigay sa kanya ng konting takot ay yung mga bagong saltang aswang. Inabutan siya ni Aling Yengi ng 20 pesos. Malaki na yon ng 1970s. Pero hindi niya tinanggap. Kasi alam niya, ilang araw o linggo bago kitain niyo ng mambabalot. Kaya umalis na lang siya at kumuha ng 2 balot. Mga ilang minutong lakaran lang, nakarating na rin siya kila Manong Uteng. Medyo maluwag ang lugar na yon kasi bandang dulo na. Kaya nakakapag-alaga sila ng mga manok. Papaliko pa lang sana si Sigma sa isang kanto nang makarinig siya ng mga sitsit. Psst! Pugi? Gabi na. Pansin mo walang tao, di ba? Bakit pagalagala ka pa? Nilingon ni Sigma yung mga kumausap sa kanya. Medyo may tono at tagilid magtagalog. Kaya alam niyang hindi yun nakatira doon. 4 sila. Isang matandang babae, 2 binata, at isang batang lalaki. Uy, pogi. Salamat ah. Pero, rektahin ko na kayo. Kayo ba yung mga namemester rito? Marami na kasing namamatay ng mga hayop eh. Hindi naman nila makita kung nasaan yung mga bangkay. Pati ata buto kinakain nyo eh, no? Tsaka kayo rin eh. Anong oras na? Nasa labas pa kayo. Aba, iho. Ang tapang mo namang magsalita. Tsaka bakit kami ang pinagbibintangan mong pumatay ng hayop? May ebidensya ka ba? Oh, teka. Bakit ka nagagalit? Nagtatanong lang naman ako eh. Oo o hindi lang. Kayo ba yung mga namemeste sa lugar na to? Nagtawanan yung grupo. Pero yung matandang babae nakatitig lang sa kanya. Tapos pansin niya na nag-uusal yon. Yan na. Nakaramdam na ng pamamanhid ng mukha si Sigma. Isa lang ang ibig sabihin niya. Pilit na siyang kinokontrol nung matandang babae. Nay, mawalang galang na. Pero dahil dyan sa ginagawa ninyo, kumpirmado na. Kayo nga yung mga namemeste. Pasensyahan tayo ah. Nondax, Hibanoe Deus, hum, teor oximox. Pagbanggit ni Sigma ng mga orasyon na yan, yung 4, biglang nawala. Ultimo yung mga suot nilang damit nawala. Pati bakas ng paa nila sa lapag nawala. Pinuno, ultimo si Sigma, lolo niya, hindi alam kung saan napupunta yung mga nilalang na yon sa oras na ginagamit nila ang mga katagang yan. At sa maniwala kayo o hindi pinuno, yon ang pagkakataon na ginamit ni Sigma ang kakayahan yon ng Tiyor. At hindi niya nga alam kung gagana yun eh. Pero syempre, tiwala siya sa sarili niya
at lalo na sa may likha. Kaya wala talagang imposible. Teka, gumana? Ayos, matutuwa si lolo nito. Matapos ang pangyayaring yan, umuwi na kagad si Sigma para ibalita sa lolo niya ang mga nangyari. Pagdating niya sa bahay nila, nakita niyang nakaupo sa mesa ang lolo niya, malungkot at tulala. Oh, Lo, anong nangyari? May problema ho ba? Sabihin mo sa akin, Sigma. Binasa mo ba yung nasa huling pahina ng libreta? Gumana ba? Nanlaki ang mga mata ni Sigma kasi paano nalaman ng lolo niya yon, di ba? Oo, Lo. Ginamit ko. Nawala nga ho bigla yung... Natigilan sa pagsasalita si Sigma, gawa ng nakita niyang tumulo ang luha ng lolo niya. Tumayo ito at yumakap sa kanya. Apo, patawarin mo ko. Hindi ko kagad nasabi sa'yo. Binalot ng lungkot si Sigma dahil sa nasaksihan niya. Bakit ho, Lo? May mangyayari ho ba? Masaya ako para sa iyo, Apo. Itong luha ko na to. Luha ito ng kaligayahan. Alam mo ba, 10 taon bago ko natutunan ang gamit na yon. Pero ikaw 5 lang. Ay, masayang masaya ko para sa iyo, Apo ko. O siya, maglikpit ka na ng mga gamit mo. Sa makalawa, alis na tayo. Panahon na para makilala mo ang iba mo pang mga kamag-anak. Iyak siya eh. Lolo naman. Akala ko naman may kung anong mangyayari. Tinakot mo ako, Lo. Grabe. Ang bilis ng tibok ng puso ko. Kayo talaga? Lingid sa kaalaman ni Sigma na meron talagang ibig sabihin yung pag-iyak ng lolo niya. Fast forward tayo. Araw ng pagtungtong nila sa Sultan Kudarat. Walang sumundo sa kanila. Gawa ng wala naman silang pinagsabihan na uuwi sila. Pagdating nila sa bayan ng Palimbang, sobrang liblib. Nung bumaba sila ng sasakyan, inabot pa sila ng 30 minuto kakalakad bago nila narating ang kanilang liblib na sityo. Sa bukana pa lang ng baryo, may nararamdaman na si Sigma na sobrang lakas na enerhiya. Hindi niya alam kung saan yun nagmumula. Para kasing yung lakas na yon, taglay-taglay na ng buong barangay. Maya-maya pa, may nakita siyang isang binata doon na kaedad niya rin. Nakita niya na nagtatangan ito ng kwintas na bao na walang mata. Paglapit nila, agad itong nagsalita. Sigma, tama. Maligayang pagdating sa baryo ng mga tagapag-alaga. Ako si Hubra, ang nagtataglay ng 5 pangalan ng Tiyor. Kinagagalak kitang makilala. Insan. Okay. Alam niyo naman na hindi na ako nagbibigay ng opinion sa mga kwento, di ba? Pero ngayon magbibigay tayo ng opinion. Ito pa lang yung unang-unang episode ng 99 na pangalan ng Tiyor. Yung next episode nito, kita-kits tayo sa December 25, 2026. De, charot lang. De, pag nagawa kaagad natin, ilalapag kaagad natin yun. Episode 1 pa lang to guys, re-remind ko kayo. Episode 1 pa lang, sobrang dami na nang nangyari. So sa 2026, marami tayong aabangan na kwento dito sa channel natin. Pero ngayon, syempre, babatiin ko na muna kayong lahat, kahit late na, ng Merry, Merry Christmas. Yan, sana mag-umapaw pa ang pagpapala sa inyong mga buhay hanggang sa susunod na taon. Pero dito sa episode 2 ng ating 99 na pangalan ng Tiyor, pahintay na lang ako, hindi siya madaling gawin, medyo matatagalan tayo, pero sinasabi ko sa inyo, sulit na sulit to. Ganitong klase ng kwento
ibabalik tayo nung panahon ni Pinuno na year 2020 or mas older pa. So, kita-kits tayo sa episode 2. Pero syempre, hindi natin agad malalapag gaya nga ng paulit-ulit kong sinasabi. Pero magkakaroon na tayo ng mga lapag ngayon. Dire-diretso na yan. So, enjoyin muna natin itong bakasyon at mag-iingat kayong lahat. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.